Hi everyone! Hello po sa lahat. Si Queen Mia po ito. Um, Katatapos ko lang po ng aking labada at chinecheck ko yung comments sa YouTube. May nag-request na piano tutorial sa bagong song ni Moira na Paubaya. Kasi may cover ako nito, doon ko nakita yung comment niya. At salamat sa yung request. Ito, kahit hindi ako handa, gonna try my best na turuan kayo. Sa simple version lang siguro, no? Kasi hindi ko alam kung anong level kayo dyan na nanonood. Kasi there are many different ways of playing this song. And sana ma-follow nyo ako. At sana may matutunan kayo today. Okay, this is only for accompaniment, walang melody. So, yung lang po, yung gustong kumanta nito, eto na, magsa-start na tayo. Yung verse 1, Saan nagsimulang magbago ang lahat. F, A minor, B flat, C. Yun lang. So, ito yung F, middle C po ito. Dito lang tayo magsimula. So, F chord, may C, F, A. So, ang ginawa ko po, yung yung root note is F. Tapos, yung right hand, C, F, at saka A. So, yung right hand, second inversion. Okay, root, first inversion, second inversion. So, ito. F, F, C, F, A. Okay? So, saan nagsimulang A minor. So, A, C, E, A. Nagsimulang tapos B flat, bago. Ipi-play natin yung F dito sa left hand. So, B flat, F, tapos B, D, F. Bago ang lahat. Okay? So, saan nagsimulang magbago ang lahat. So, yung lahat C, C, G, C, E, G. Ito. So, let's play it again. Saan nagsimulang bago ang lahat. Sana nakuha nyo yun. Ano ba? Mabilis ba ako o ano? Okay, kasi may gagawin pa ako eh. Okay. Alright. Let's try that again. F, C, F, A. Tapos, A minor, A, C, E, A. And then, B flat, F, B flat, D, F. Tapos, C, G, C, E, G. Okay. F, A minor, B flat, C. Then, repeat lang. Kailan, nung ako'y di na naging sapat. Okay? Bati mo. Ito na yung nag-iba. B flat, F, B flat, D flat, tapos, B flat, F, tapos B flat, D, F. Bati mo. Tapos, ito na yung may D flat. Sinabi. So, ganun pa rin yung nasa left hand niya. Yung sa right hand, ganun pa rin except sa dito, from D to D flat. From D to D flat. Yan lang. Ba't di mo sinabi? Nung una is A minor, A, C, E, A. Nung una pa lang, D minor. Yung sa pa lang, D minor na siya. D, A, D, F, A. Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Yan ay G minor, A minor, B flat, then C. So,
Ako ang... So, G, B flat, D. Pwede rin dito. O, dito na lang. Ako, G, B flat, D, G, B flat, D. Ako ang... A minor. Kailangan. A, E, A, C, E. Kailangan. Tapos B flat. Ako ang kailangan, pero di ang mahal. So, C, G, C, E, G. First verse. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan? A minor. B flat, repeat lang, di ba? Tapos C. Ito, B flat. B flat minor. A minor. D minor. G minor. A minor. B flat. C. And then your instrumental, ganun lang din. Yung second verse, parehas lang din. Saan F nagkulang, A minor, B flat, pagmamahal, C. Lahat F, A minor, B flat, C. B flat, ba't di ko? B flat minor, A minor, D minor. Ako, G minor, ang kasama, A minor, B flat. Pero si hanap mo, F. And then, chorus, B flat, B, F, B, D, F. At kung masaya, C. Kasa, A minor, D minor, G minor. Hindi ko na pipilit pa, C. Oh, yung left hand ko is C, root. Tapos G, C, E. Pwede rin ganito. C, G, C, E, G. I'm not using a pedal, by the way. So, pero medyo dry yung aking chords. Kasi naka-standing ovation ako dito. Nasa harapan ko yung yung tripod. Yun ang chorus. Ay, chorus na ba tayo? Nga, chorus. At kung masaya, B flat, C. Kasa A minor, D minor, G minor, pipilit pa, C. Ang tanging, B flat, C, hiling ko, A minor, sakanya, D minor, G minor, kang, A minor, hain. So, change ko na naman, A, E, C, E, A, B flat, at alagaan, C, F, kanya. Yung instrumental, ganun lang din. Parehas sa first ad-lib. F, A minor, B flat, C. First, verse 3, parehas sa verse 1 and 2. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko napipilit pa. Ganun lang din, parehas lang. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko napipilit pa. B flat, ang tanging hiling, C. A minor, kulang sa kanya. Wag kang G minor, kang A minor, E
flat. Alagaan si F kanya. Tapos yung instrumental before sa bridge, merong F, A minor, B flat, C, D minor, A minor, B flat, C, bridge, B flat, ba't di ko B flat minor naisip. So B flat, B flat F, B flat, D F, naisip, B flat minor, B flat F, B flat, D flat F, naisip. Tapos A minor na merong hanggan, D minor, D, A, D, F, A, hanggan, G minor, ako, G, D, G, B flat, D, ako yung A minor na una, then B flat. Pero C, siya ang wakas, F, at kita naman, at B flat, C, A minor, D minor, G minor, pinili mo C, siya, B flat, mahirap lang C, labanan, A minor ang tinadhal, D minor, G minor, pinapau, A minor, bayaw, B flat, A minor, G minor, pinapaubaya, A minor, B flat, repeat, G minor, pinapa, A minor, ubaya, B flat, kuna, C, sakanya, F. So, kayo na yung bahalang mag-arte-arte dyan sa mga chords. Tsaka, yun na yun. Sana may natutunan kayo. Thank you so much for watching. Please give it a thumbs up. And see you again on my next video. Take care, everyone. Bye-bye.